Gusto mo ba malaman, idol, kung paano magkaroon ng stable network or ng stable mobile data? Well, idol, it's easy to do. And gusto mo ba magkaroon ng stable green ping data lang? Well, idol, it's easy again to do. Ang kailangan mo lang gawin dito is just watch my video until then. So tara, let's start na po. Okay, so what is up, social media warriors? It's me again, i-vlog at your service na for today's video mga idolo. Meron pa akong share sa inyong technique na kung saan is ito po ay ang technique na kung saan magkakaroon ka ng green ping stable data lang. Kumbaga hindi ka po maglalag sa mga game, and of course sa mga online class is hindi po magbabuff yung iyong internet. Well, kung gusto mo malaman yun, stay tuned, idol. So now dito mga idol, meron po tayong unang gagawin na kung saan is dito wala pa tayong app na i-download. Ang kailangan na po natin is ang ating mismong phone. Okay, now saan nga ba pupunta? Unang-una, punta ka muna sa iyong settings. So ito po no, aking settings. And kung di nyo po makita yung settings dito, well, meron naman po yan sa tawag doon sa mga icons or sa mga application dito, which is ito po. So yun. Now kapag nakapunta ka sa settings, punta ka po sa SIM card and mobile data. Click mo yan. And then punta ka po sa SIM card na kung saan is gusto mo magkaroon ng stable na internet, and na kung saan is yung ginagamit mo lagi pang data, okay? Or yung ginagamit mo lagi pang online games, and even pang online class mo on, and pang surfing mo, and yung ginagamit mo pang surf sa Google, okay? So in my case, ang ginagamit ko po is yung SIM 1, so aking TNT. Okay, now as you can see mga idolo, naka-off po yung data roaming and yung volt calls ko, VoLTE calls. So dapat on nyo po yan, dalawa na yan idol, no? On natin, turn on. So yun, naka-on na po yan mga idolo. Now pagkatapos yan, as you can see sa aking preferred network type, meron po akong 5G dyan na option, diba? Napakalupit. Ibig sabihin yung SIM card ko or yung phone ko is 5G. Now idol, don't you worry kung wala pong ganyan sa inyo. Well, later on magkakaroon din po yan, okay? Di man siya magkaroon ng 5G dito na kung saan is literal talaga na 5G, pero yung lakas niyan is magiging 5G na po yan. Kumbaga 4G plus lang yan siya, pero ang lakas niyan solid na talaga for 5G network. So now kaya stay tuned lang ang mga idolo, no, kung gusto niyo malaman or kung gusto niyo mangyari sa mga phone niyo. Okay, now home na natin. Another is kapag nagawa nyo na ito, na-on nyo na yung data roaming, na-on nyo na yung VoLTE calls, punta kayong access point names, and then sa access point names, okay, gamitin nyo tong tawag doon DNA connection na to. Ito po yan. So mag-add kayo ng APN, and then click nyo tong gawa kayo ng APN, and then ang kanyang name dapat is DNA connection. Click natin yan. So ito idol ang kailangan mong ilagay. For example, sa name lagay mo po DNA connection. Kumbaga idol, magagawa ko po na access point name. Kumbaga gagawa ko po ng bago, na gumawa ng bago, click mo na po yung plus na yan, and then there you go, and then pila pa mo yan. Pag napila pa mo yan lahat, click mo lang yung check na ito ang gagayahin mo mga idol, no? Okay, so ito sa DNA connection. Now sa name, ito po ang name niya is DNA connection, and then sa APN naman po drop.pro.fi. so yun. So proxy support sa username sa password, so blank lang po yan. Sa server po, sa server po is www.cloudflare.com. so yun. So another is doon po sa MCC 515 po yung nakalagay dapat dyan. Okay, sa MNC naman po dapat is 03 lang po nakalagay dyan. Now sa authentication type, click mo yan, dapat nakanan lang po yan. Okay, sa IPN type ng mga idro, dapat is type mo dyan default comma sup L. Okay, yan dapat ang i-type mo sa IPN type. Now sa IPN protocol, click mo IPv4 lang. Okay, sa IPN roaming protocol naman IPv4 lang rin. So dapat is naka-enable po ang APN mo, and then sa better dapat naka-LTE lang po yan siya. Kumbaga yan lang po ang i-check mo, yung LTE lang. Okay, there you go. So napakaraming option dyan, pero choose mo lang po yung LTE lang. Okay, now back na natin. Okay, sa MVNO type naman mga idolo is none lang po yan dyan. Okay, wala po yung pipiliin kahit isa dyan, which is ang kailangan piliin mo dyan is yung none lang po. Okay, now that's it for the first step natin mga idolo. So nakagawa na po tayo ng API natin. So okay, back na natin. Now next step natin gagawin is meron po tayong isang app na i-download. So ano nga ba yung app na yun? Itong app is named Network Signal Speed. Okay, so ito po, Network Signal Speed Booster siguro yung pangalan niyan. Okay, so ito. Now saan ka ba na-download yan? Well, punta ka lang Play Store. Ayan, sa Play Store type mo lang Network
booster lang, okay? Network booster. So yun, search mo lang. And then scroll mo lang po ba, makita mo tong mukhang parang Android na to. So yun na po yan siya agad-agad, click mo yan. And then ito mga idolo, install mo lang na kapag na-install mo yan, okay, as you can see, meron na po siyang 5 million downloads. So ibig sabihin is napaka-legit talaga ng app na to, napaka-effective talaga ng app na to mga idolo. And then meron po siyang 4.6 ratings out of 5, o diba, napakatindi ng ratings niya, almost perfect talaga as in mga idolo. Sabi sa kanyang about this app is, the pioneer original best network signal speed booster for Android OS. O diba, napakalupit. So ibig sabihin is isa ito sa mga signal booster o isa ito sa mga booster app or internet booster na kung saan is kahit may ng internet sa location mo, kayang-kaya niya po itong palakasin. Diba, napakalupit ng app na to. So eto po, as you can see sa kanyang ratings, sa kanyang comments, almost 5 stars po lahat talaga. As in, kasi nga po lahat is tested na po nila and alam nila na legit talaga tong app na to. Now, assuming mga idolo is na-install nyo na yan, open nyo lang. Okay. Okay, ayaw mag-open. So, open na natin ang open. So, yun, ayaw mag-open. Open na natin. Hanapin natin mismo na download na app. So, yun, ito na. So, kapag na-open mga idol, ito po agad-agad ang lalabas yan. Agad-agad po is bibilisin niya po agad-agad ng inyong internet connection or ang inyong data connection. As you see, sa akin po is pinapabilis niya po siya. Pinapabilis na po niya agad-agad. So, di ba? Napakalupit talaga ng app na to mga idolo. Isang click mo lang, agad-agad papabilisin niya ang iyong internet connection. So, yun, may ads. Okay, so ito na yung ad. Close nyo. So, itong sabi niya, later. So yun na, good work. Signal may take some time to appear in hard to reach places. Enjoy your better signal and faster speed. O diba, napakalapit. So ibig sabihin yan is malakas na ang iyong signal. Well, pero bago yun, may isa pa tayong gagawin. So, okay, kapag nagawa mo na to, kapag napabilis yan na yung signal mo na sa pamagitan ng app na to, goods na po yun. Pero may isa pa tayong bonus tip. Okay, so ano nga ba yun? Idol, ito pong bonus tip natin is wala po tayong kailangan app na i-download. Pupunta ka lang dialer. And then, lagay mo lang po yung code na asterisk number 4636, number asterisk, number asterisk. And then dito mga idol, piliin mo po yung phone information. Nasa phone information mga idolo, click mo yan. Pero make sure mo dapat naka-on itong mobile radio power mo. And ito pong DSDS mo is naka-on din po yan. Okay? So, I hope na malinaw po yun. Now, punta ka po sa LTE. Click mo po yung set preferred network type, click mo yan. And then kapag na-click mo yan, punta ka po sa, hanapin po yung option na LTE only. Now, if you remember mga idolo sa ating pong APN kanina, na in-add natin is naka-LTE lang po, di ba? Now dito, click mo po yung LTE only lang, okay? Oh, there we go, na-click natin yan. Kumbaga dito mga idol, ipagsasama-sama po natin lahat ng LTE na meron tayo na kung saan is gagawing lightning speed ang ating internet or ang ating mobile data connection. Diba? Napakalupit talaga nito mga idolo. Na as you can see, kapag naka-LTE on din na po yan, lalabas po ng maraming sulat na to. So yun, okay na yan. Okay, no, pagkatapos na punta po sa ating speed test, let's see mga idolo if gano'n po kalakas ang ating internet speed connection or ating internet mobile data speed connection. So click natin itong go. Let's see mga idolo kung nag-improve or kung lumakas nga bang ating data connection sa pamamagitan ng mga technique na tinuro kanina. So yun, as you can see, boom, boom, boom. There we go. As you can see mga idolo, ang lakas po ng ating data. As you can see, uma-average po siya ng 15 Mbps. O diba, napakalakas niyan mga idolo. There we go. And then as you can see sa kanyang upload speed, so ganun, di po ganun kalakas, pero diba, pero pwede na rin. As you can see, 3 Mbps ang kanyang average upload speed. So ibig sabihin mataas na rin po yan, di na po masama yan. And then boom, there we go. Now dito mga idol, sa gantong download speed and upload speed, hindi ka na po maglalag sa mga game, and of course hindi ka na po maglalag sa mga online classes mo. Kumbaga makakasabay ka na sa online classes mo, and of course makakapaglaro ka na ng smooth sa iyong mga online game na nilalaro. There we have it. So yun. Okay, so yun yung mga tatlong tip ko idol na kung saan is makakatulong para palakasin ang inyong mga mobile internet, okay, data. So yun lang, no, ang mga idol, no, hindi na magtatagal pa mga idol. So next till next time mga idol, peace out and keep safe everyone po.